Nagpalmot niya sa Starstruck Season 7, karon andam nang magpakita sa iyang abilidad sa hosting si Kapuso star Radson Flores. Busa sa iranta ang bag-o niyang online show. Let's all welcome Radson Flores. Mayong buntag, Radson, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag din sa iyo, Ate Ces, and sa mga nakatutok ngayon sa GMA Regional TV Live. Sana maganda yung umaga nyo. Ay, oo. Maganda talaga yung umaga namin dahil kasama ka namin this morning. Kumusta ka na, Radson? Okay naman po, okay naman. Buti hindi po masyado na-affect ng bagyo. Ayun, tuloy-tuloy pa din po everyday hustle and work. Mag-throwback tayo ngayon, Radson, kasi nag-umpisa ka sa Starstruck at isa ka dun sa mga nag-dream, nag-believe, and nag-survive. What was the biggest lesson that you learned from joining Starstruck, Radson? For me, yung biggest lesson na natutunan ko sa Starstruck is kapag hindi mo pag hindi ka nag-work hard para dun sa isang bagay na gusto mo, hindi mo deserve yun. There's no such thing as deserving ka kung wala namang kasamang hard work. This morning, Radson, may good news ka sa mga fans mo kasi you'll be hosting a new online show sa ULOL, itong Cray Crew. Can you tell us more about Cray Crew? Ano yung mga segments na hinahanda nyo? Dito po sa Cray Crew, gagawa po kami ng mga adventurous vlogs, mga about mga goodness in life. Mga maganda may matututunan kayo eh. Yun basically yun, may matututunan kayo dito sa ano. And minsan may mga i-guest din kami mga artista na sa GMA din. So yun, abangan nyo yan. Masaya yan. And I'm sure it's gonna be really fun-filled and full of challenges and pranks. Among the 4 handsome host, 'di ba? Kasi kayo talaga magkakaibigan na kayong apat, 'di ba, dito sa Cray Crew. Sino yung pinaka-makulit among the 4 of you? Nako, madali lang yan. Si Allen, no doubt. Si Allen talaga. Nakakadagdag siguro siya yung pinaka-bunso. How about sino ang pinaka-matakaw? Medyo guilty ako dun. Actually, ako yata pinakamatao sa Starstruck nun. Baka yung mga food packs. Kami pala ni Allen, kasama ko yun si Allen. Inuubos namin yung mga natira-tirang food packs sa Starstruck pag uwian na. How about this time? Tingnan natin kung si Allen pa rin yung isasagot mo. Sino ang pinakalapitin sa mga girls? For me, like observation ko, si Abdul talaga. Like, he's got that Caucasian look, di ba? Eto, last question. Bakit kailangan namin panoorin ang Cray Crew, Radson? Meron kaming sarili naming mga content na gagawin. Like, kami talaga mag-iisip. Tapos, masaya siya eh. Masaya, tas adventurous yung vibe. Yun yung tipong after every episode, hahanapin nyo na agad yung next episode. So please invite everyone sa Cray Crew on ULOL and of course, yung Christmas message mo din para sa lahat ng mga Kapuso viewers natin. Ayun, sa mga Kapuso namin dyan, nanonood ngayon sa GMA Regional TV Live. Excuse me. Manood po kayo ng Cray Crew. Masaya po yung mga gagawin namin dito. Nakaka-excite. Tapos, ang Christmas message ko po sa inyo is stay healthy, stay safe. Lagi kayong mag-alcohol. Kumain ng healthy para mataas yung immunity. Kaya lang po. Have a Merry Christmas soon, mga Kapuso. Advance Merry Christmas, Radson, and thank you for joining us this morning. Thank you, Ate Ces. Thank you. Ingat ka. Ingat din po.